Hello everybody, welcome to my channel. Pag-usapan po natin yung tungkol dito sa passport. Pero bago ko po sabihin yung tungkol dito sa passport, shoutout po pala kay Oliver. Pasensya ka na kung hindi kita na shoutout. Yun talaga pagsikat na. Joke lang. Shoutout kay Oliver sa... Diyan, nagtatrabaho dyan sa... Hotel housekeeper din siya. Dyan sa Leonardo, Jerusalem. Kumusta na kayo dyan? And okay. Ito pong tungkol sa passport natin, mga hotel housekeeper. Lagi po natin itong dadalahin kahit saan tayo pumunta. Ito po yung ating sandata. Kasi wala naman pong ibibigay pa sa ating alien card, foreigner card. Hindi katulad nung sa Korea, may foreigner card kami after 1 year. Hinibigyan kami ng foreigner card pag naka-isang taon na sa bansa. Pero hindi ko alam dito sa Israel. Yun. Kanina po kasi, may karanasan kaming hindi inaasahan. Naglalakad kami galing sa trabaho 20 minutes ago. Mga 20 meters bago dumating sa aming dormitory ito. May nagpapatrol na polis. Dahan-dahan siya, habang dahan-dahan siya nagpapatakbo ng kanyang sasakyan. Ini-interview kami, nasa loob siya ng sasakyan niya. Saan kayo, sabi niya, Efo, parang saan kayo galing? Saan daw, taga saan, parang ganon. Philippines, sabi namin. Kinumusta muna niya kami kung pisader ba, ganyan. Ngayon, sabi niya, saan kayo dito nakatira? Ang sagot namin, Jabotinsky. Ngayon, sabi niya, pwede bang makita ko ang inyong passport? E paano kung hindi ko dala? Dala po namin ng passport. Yun na po yung aming SOP. Kahit anong araw kami lumabas, pumasok, dala namin ng passport. Kahit bibili lang sa kung saan. Pinakita namin sa kanya isa-isa itong passport namin. Tiningnan niya kung talagang kami ang may-ari ng passport na ito. Nagroronda siya dito sa lugar ng Beersheba. Patrol ng polis. Tapos binigay niya yung pangalan niya kung sakaling in case na emergency na kailangan namin ng help. Yun, binigay niya kay Trill yung ano, si Trill kasi may bullpen yung number ng police, pangalan niya Mark. Mabait naman po siya, syempre batas is batas, law is law, hindi tayo pwedeng mag-violate. Kailangan dala natin ito. Dati po kasi kapag papasok kami ng hotel para kumuha kami ng MasterCard, ito po ang iniiwan namin doon sa reception. Paano kung mawala ito? Nag-worry ako kasi kakahawak ng ganun, dumudumi. Kaya ang ano ko na kung pwedeng ibang ID na lang ang aming ipapalit, pumayag naman sila. Ito kasi kailangan laging malinis kasi ito yung inihaharap natin. Kumbaga ito na yung kakambal natin bilang mga hotel housekeeper dito sa Israel. Yun, advice ko kay Ate Emily, Evelyn, Aileen at Erlinda, everyday dalhin yung passport nyo. Yun, kahit saan kayo pumunta, lalabas lang, magpahangin sa labas lang, punta lang sa park, dala nyo ang passport nyo. And hindi lang po sa amin, pati po yung mga susunod namin. Sa amin dito yung dalawang babae at tatlo pang lalaki daw, may susunod po. Always bring your passport, hindi lang po hotel housekeeper. Kahit ano pong trabaho nyo dito sa Israel, kailangan dala nyo ang passport nyo. Katunayang legal kayo nagtatrabaho dito sa Israel. Yun, syempre, ako naman parang, sige, bumaba ka, pulis ka lang, pulis ka naman eh. At saka, ang aking rules, anong ikakatakot? Kung wala ka namang ginagawang masama para sa interview yun. Di ba? Sabi namin, nagtatrabaho kami sa Leonardo. Anong trabaho nyo dun? Parang nag-i-interview sa immigration. Hotel housekeeper po. Ganon. Yun yung karanasan namin ngayong araw, hapon, pag-uwi namin after work. Yun. Sige po, bye-bye.